Magandang gabi muli sa inyong mga kapatiran, mga kaibigan, mga kapitbahay. Ito po ang programang aking pong sinasagawa tuwing Lunes ng alas 6 po sa Amerika. Sana nga po ibigyan po natin ng kahalagan po ang mensahe ng ating Panginoon na ating mapapakinggan. Ito po ang inyong lingkod na si Pastor Bali Casaul dito po sa Reno, Nevada, na nagpapagamit sa Diyos parang ating pong maintindihan ang kahalagahan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Ating pong lagi pong napapanood o napapakinggan sa mga telebisyon, sa radyo, na marami pong mga regalo daw na hindi ho makakarating sa araw ng Pasko. Kasi unang problema po ang Amerika sa pagbababa ho ng mga biniling mga regalo sa iba-ibang bansa, kasi nga ho daw ay kulang ang mga nagtatrabaho sa pier. Eh, ang sabi po eh, marami mga batang mali-depress, marami mga tao talagang minsan ho, pagka hindi dumating po ang kanilang inaasahan, eh nasisaraan po ng ulo. At ipong pakaunawain po na ang Pasko ay kapanganakan ng ating Panginoon. Period. Kung ating pong mababasa po aklatoon ng Mateo, bago po ang Panginoon ay ipinanganak, ang sabi po sa Biblia, mayroon pong tatlong mga pantas, hindi po mga hari yon, kundi mga matatalinong mga tao. Bago ko po ay magpatuloy mananalang muna tayo, Panginoon, nawa Diyos ay mangusap ka po sa mga taong makakarinig po ng mensahe na inyong pong lingkod ay magdadala. Nawa Panginoon, buksan po nila ng kanilang puso at kanila pong isipan ng parang papasukin po ang katotohanan, ang kahalaga ng aming Panginoon sa buhay namin. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi ko po na mayroon pong tatlong mga lalaking ang sabi po ay pantas kung sasali natin o sa ating sariling wika ay matatalino. Ito pong mga tatlong ito ay kanila pong sinaliksik po nila ang mga balita na ang Mesiyas ay ipanganganak sa isang lugar. Kaya ginawa po ng tatlo ay talagang sila'y nag-google ang panahon para pag-aralan po kung saan at kung ano oras ang ating Panginoon ay panganganak. Ang magiging pamagat po ng aking mensahe po ay minsan no, nasasabi natin na He's so near yet so far away. Ano pong ibig sabihin natin po yan? Alam natin no, ang kahalagahan ng Pasko sa larangan lang ho ng material. Na hindi ko naiisip na ang pinaka-object ho ng ating pagdiriwa ng Pasko ay walang iba kundi ang ating Panginoon Hesus Kristo. Nung ang tatlong mga matatalino pwedeng batid po sa lugar na ang Panginoon ipinanganak, nag-alay ho siya ng mga regalo. Bawat isa ay ibang klaseng regalo ang ibinigay sa ating Panginoon, sa magulang niya. Kasi, ano siya, bagong panganak lamang ho siya. Ngayon sa paglaon po ng panahon, binaligtad. Imbis bigyan natin ang Panginoon, hindi po mga bagay na material. Sapagkat hindi niya kailangan ho yan. Nung siya ay ipinanganak, ang sabi pa sa Biblia sa kalatang John, ang nang pasimula ay ang salita. Ang salita ay sumasama sa Diyos o kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Hindi mo alam lang mga tao na ang ating Panginoon ay Diyos na nagkatawang tao. Alam mo ngayon ho, ang dami pong nagse-celebrate ang Christmas na hindi po kinikilala si Jesus bilang Diyos, kundi bilang tao lang.
Actually, napakarami ta talagang galit na galit kay Jesus. Ang mga Muslim, galit na galit pa kay Jesus yan. Ang mga ibang mga grupo ng mga mananampalataya, hindi usap kinikilala ang Diyos. Mas matas pag-aho ang mga leader ng mga reliyon. At kapag po ang leader ng reliyon ay nag-birthday, sandang bukal po ang regalo o pera ibinibigay po sa leader ng kanilang reliyon. Okay lang man ho yan, pero ang pinakatema po ng Christmas ay ang ating Panginoon. Kaya sabi niya, alam naman pipiliin niyo po, riligaruhan kayo ng bukas ay maring wala na o kinain mo na ngayong gabi o hindi mo gusto, pinibigay mo sa iba. Ating pipili po ng ating Panginoon, ating pinakarigalo sa ating buhay. Kasi ito pong Diyos na nagkapang tao, isa lang ho ang gusto pong mangyari ho sa atin na tayo maging mga anak niya sa pananampalataya. Kaya doon ho sa aklat ng John chapter 1 verse 12 sabi niya, sa mga nagsitanggap ho sa kanya, yun ho ang pintuan na papasukan ninyo, tanggapin mo po siya sa inyong buhay, sabi ng salita ng Diyos. Bibigkakaw kayo ng Panginoon po ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Ano po ang may tutulong sa inyo? Halimbawa, binigyan ko ng regalong mamahali. Halimbawa, Rolex. O sasakyan na, halimbawa, Mercedes-Benz. Hindi ko kayo madadala dyan sa langit. Yan ay mga bagay na may hangganan lang. Parang gamitin mo ilang taon at katapos nagsawa ka na. Kaya ibinibinta mo sa ibang tao parang magamit naman ang binili mong napakamahal. Sa dami-dami ang taon na lumipas, sabi ka, more than 2,000 years ng ating Panginoon ay pinanganak. Sa dami pong tao sa buong mundo, almost 7 billion ang populasyon po ng mundo. Ilang kayo sa dami noon ng 7 billion ang nagkaroon ho ng pagkakataon na tanggapin po si Jesus sa kanilang buhay, sa kanilang puso upang siya ay maging kanyang tagapagligtas. Upang siya ay mapabilang sa amin, parang mapabilang po sa mga anak ng Diyos. Sino? Sa mga, ang sabi ng Biblia, sa mga nagsitanggap sa kanya sa pananampalataya. Kasi ganyan, hindi natin nasa kikikita ho siya. Pero ang ating buhay po, ang ating katawan, ating pong ipinabago sa ating Panginoon, pinaging banal niya, ang ating katawan ang siyang templo ng Espiritu ng Diyos. E kung nasa sa ating pong katawan natin, ating pong paingatan po ang ating mga sinasabi, ating mga gawa. Kasi alam po ng Holy Spirit ang latang bagay na ating ginagawa. Alam niyo kung anak tayo na Diyos o hindi. Mahalaga po ang pagtanggap sa ating Panginoon. Diyan po magkakaroon po ng kahalagahan, kahulugan, at importansya ng Pasko na ating pong ipagdiriwang sa buwan po ng Disyembre. Kaya, pagka may mga nagsisipagtanong marahil sa inyo, kapag tinanong kayo, ano ba ang pabasko ng papa mo o ng mama mo o ng ninong mo at ninang mo o ng kapatid mo? Siguro marahil ang inyong sagot ay napakadami. Tambak-tambak sa isang gilid po ng bahay ninyo. Ilan ba kaya sa napakadami nyo na masasabi po nila na bagamat ala ko masyadong regalo sa bagay ng material, pero ang regalo ko mula sa Diyos
ay ang aking Panginoong Hesus Kristo. Yan ang isang napakadakilang regalo ng Diyos, ang kanyang pagliligtas na tayo po ay ibibilang niya sa kanyang mga anak. Alam niyo, ang pagiging anak ko ng Diyos ay hindi nadadala sa ipinanganak bilang halimbawa Protestante, bilang Pentecostal o anuman ang relihiyon o Musliman ko ano. Ito po nangyayari lamang po sa kapanganakan na muli. Yan sabi sa Biblia. Kaya kapag po ang Panginoon ay nasa sa atin, ati pong pinagsisisihan ang ating mga maling mga gawa, ang tawag po niya ay kasalanan. At pagkatapos po ay dinakap natin siya, Panginoon, salamat po na ipanganak ka, pumunta ka sa krus, namatay ka para sa aking kasalanan, tinatagap kita sa aking buhay bilang aking sariling tagapagligtas. Ang sabi po sa Biblia ay maliligtas ka. Yung regalo niyo, ano mangyayari po sa regalo niyo? Wala. Iba niya kung nasubra niyo ang pagkain, ay baka ho, ma-hospital po kayo kasi nabulunan kayo sa mga nakakain niyo. Minsan ho, pinaggagalingan po ng ano, ng away. Ba't ganito na lang ang binigay sa akin? Yan ang maling-maling pag-unawa kung ano po ang kahulugan ng Christmas. Ang Christmas ay, ang Diyos ay magre-regalo sa inyo. Ang regalo niya ay buhay na walang hanggan. Ay. Minsan ang mga anak ko, tinatanong ako, Dad, ano ang gusto mong regalo? Sabi ko, hindi ko na kanya kailangan ng regalo eh. Ang mahalaga, nasa sa akin si Kristo. Bigyan man ako, hindi ala kong problema po dyan eh. Kaya ang nasa sa akin ay hindi magwawakas. Ang mga panglabas po na binibigay sa atin ay may katapusan. Kaya, lilipas naman po ang buwan ng Disyembre. Ano bang kalagayan niyo sa harapan ng Diyos? Kayo ba'y kabilang sa kanyang pamilya o wala kayong kaalam-alam kung ano po ang kahulugan at importansya ng kanyang kapakanakan? Limang mga pantas na matatalino. Bakit po yun ay matatalino? Sabagat, kahit napakalayo po ang kanilang pinanggalingan, hindi ho hadlang upang hanapin ang Panginoon ipinanggalang po sa isang lugar. Sabi nga, wise men from the east. Ang biro, napakalayo ho noon sa Jerusalem o sa Bethlehem. Pero hindi ko na lang sinasalang-alang-alang ko yung hirap. Tatawid ng bundok, tatawid ng ilog, tatawid ng disyerto. Uulanan, iinitan. Sa kanila, talagang kanila ho napagpasyahan na. Na wala po makahalag po sa kanya na hangat hindi nila mahanapan ang Bisayas, ang Panginoon. Na ibigay po sa Dalang Ama upang maging ating tagapagligtas. Alam niyo, marami tao talaga na litong-lito kung ano po talaga ang katauhan at ang pagka-Diyos ng ating Panginoon. Kasi wala ko silang alam, hindi ko sila nagsasaliksik ng pagka-Diyos ng Diyos sa Biblia. Minsan yung may pinapakinggan pa ako ng nagdebate ng isang magkakasama po sila noon. Isang
isang reliyon na grupo sa Pilipinas. Sabi ng nakipagdebate, ala kong alam eh. Ang alam ko lang ay 10 mga talata. Ano bang klaseng kaalaman yan? Kaya nung tinanong ng kadebate niya, wala usang magawa eh. Kasi wala usang kaalaman. Hindi usang nagsasaliksik, sabi ng isang kadebate, hindi ka kasi nag-aaral eh. Yun lang itinuro sa inyo na yun na lang ang itinuturo sa inyo. Si Kristo hindi Diyos. Pag hindi ka kabilang sa aming grupo, hindi ka maliligtas. Ano mo klaseng kalaman niya? Ang Diyos ba eh? May kinakamba pang reliyon? Wala. Ang tinitang po ng Diyos ay ang buhay natin na binabase natin no, sa kanyang mga salita. Alam mo, ang mga Muslim, may Bible din ho yan eh. Pero maling-mali po ang pag-unawa sa kanilang natututunan. Ang mga komunista, ganun din, meron po sa lamang itinuturo sa tao talaga na hindi talaga maka-Diyos. Ito pong tatlong ito at yung bigyan po ng pansin. Tularan natin no, ang tatlong mga matatalino. Walang nakakahadlang. Isang tayo eh, makaraling tayo ng mga sa ating nanay, sa ating kapatid. Ba't ka nakikinig dyan? Anong mapapala mo dyan? Kasi sasara natin ng ating telepon, katapos hindi na ito makikinig. Paano po darating sa inyo ang pananampalataya? Ang sabi po sa Biblia, ang pananampalataya dumarating sa pakikinig ng ating mga tainga. Pinapapasok natin sa ating puso. O kalaw naririnig. Kaya ang ating pananampalataya, dispalanghado eh. Kung saan sa ruta na nanalangin. Santo-santo, pinapanalangin na natin. Walang magagawa ho yun eh. San Pedro, San Pablo, San Benito, kung ano-anong mga santo, San Jose, kung ano-ano. Hindi na wala niya mga tagapamagitan eh. Pero sa mahabang panahon, yun ating pinapaniwalaan. Kaya sa Pasko, inyo pong gusto ng ano ang isipan ninyo. Kapag ho kayo may Panginoon sa buhay ninyo, ho, yan ang tunay na Pasko sa buhay po ng isang tao. Kahit wala kang regalo eh. Basta may Panginoong Hesus ka sa buhay mo. Kasi pong sabi ko sa John chapter 1, verse 12, sa mga nagsitanggap sa Kanya, ay pinagkaluban niya ho ng karapatan na maging mga anak na Diyos. Doon po sa mga sumasampalataya po sa Kanya. Alam niyo, eh, ako napakarami kong kapatid, marami kong mga pamangkin, marami kong mga apunis sa tuhod. Hindi ko kayang bigyan po sila ng regalo isa't isa. Wala akong ganong klaseng alaga sa aking bulsa. Ang pinakamaganda pong regalo na aking pong maibibig po sa inyo ay si Jesus. Tanggapin mo po siya. Babaguhin ka niya. Pag binago ka niya, pagpapalain ka niya. Alam akong nalaman ng napangaralan ko pong nagpabago ng buhay sa Diyos na mahirap ang pamumuhay. Kami sa una mahirap kami. Pero sa aming pagpapatuloy na pananalig po at paglinago sa Diyos, hindi po kami pinagkulang ng Panginoon sa aming mga pangangailangan. Wala po kong inutang, wala akong kapatid na pinerwisyo. Sapagkat po, ang Diyos po ang aking, ang nagbibigay po ng kailangan ko. Kaya maging mahalaga po ang Pasko ito sana eh
buksan niyo po ang puso niyo sa ating Panginoon at sabi niyo, Panginoon, pumasok ka sa buhay ko. Ikaw ang regalo ko sa Paskong ito. Sana nga po, ganun po ang gagawin ninyo. Next year, sa sunod po ng Pasko, inyo pong malalaman ang kaiba ng buhay ninyo. Tayo po yung manalangin. Panginoon, punta niyo po ako sa maikling panalangin. Ikaw po ang aking magiging regalo po sa buhay ko ngayong Paskong ito, Panginoon. Kapag po ikaw ay nasa sa akin, hindi mo ko pagkukulangin ang aking mga pangailangan sa buhay nito. Panginoon, ang mga regalo sa material ay mahalaga din yan, pero hindi yan ang pinakamalaga sa buhay. Kundi si Jesus na siyang dapat bigyan ng pansin at pananampalataya at pagmamahal. Salamat po, Panginoon, nawa kaming lahat ay magkaroon po ng masayang pagdaras po ng Pasko ito. Salamat po, Panginoon, mahal ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen.